Hey yo, what's up mga kapots? Another tutorial video na naman tayo mga kapots, no? So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng video sa inyong YouTube application, ano? So ngayon nilagay ko po yung link sa description para na rin maka-download kayo, okay? So sa mga magdagaabang dyan ng mga YouTube download links o yung itawag na dina-download agad-agad, yun mga chong, no? So sa mga naghahanap dyan ng application na nada-download rekta agad, ito yung video para sa inyo. Tapusin nyo lang to guys, no, para makita nyo kung paano talaga mag-download ng YouTube video sa mismong YouTube apps, no guys. Let's do it and let's start it. Yon guys, no, andito po tayo ulit sa mismo screen application natin, no. I-select lang po natin ng YouTube application, then pili po tayo ng da-download na video. Okay, pili tayo yung maganda-ganda, yung medyo maikli lang naman para mas okay sa inyo. Okay, pili tayo, search tayo ng kanta. Okay, kanta yung search natin. So, Jason. Ano ba yung mga bagong kanta ngayon, guys? Jason Derulo. Okay. So, yun, no? May bago siyang kanta dito. Okay. Na Too Hot. Okay. Official music video. So, ngayon, guys, no? I-click lang po natin yung share. Tapos makikita nyo dyan yung extension nya dyan guys, no? May nakalagay na download and watch, no? Yung sa application, YouTube application kasi natin na nilagay dyan sa description link, makikita nyo po dyan, pag in-install nyo po yan, meron na po dyan extension application, okay? Na makikita nyo po, pwede na po mag-download ng MP4. Then yung pinaka-download na MP3 para na rin po medyo shortcut po sa inyo, no? Kita nyo po dyan MP4A, MP3, MP3, web and MP4, no? Makikita nyo po dyan guys, so pwede na po siyang i-download. Yan, i-click lang po yung start download and then mag-start na po ng download dyan guys, no? So yun, no, antay lang po natin, medyo mabagal po kasi ang internet natin. I-download po natin siya ng MP3, okay? MP3 then MP4. Pwede po yan guys, no, makikita nyo po yan guys, no. Pag in-install nyo po yung application na yan, makikita nyo po yan kapag click nyo po yung share button, no. Yun guys, no, makikita nyo po yan na download complete na po yung application natin na yan, no. Sobrang efficient po ng application na to, no mga guys. Makikita nyo po dito, yung iba kasing mga YouTube application, inirekta pa po nila sa mga YouTube MP3, ganun, MP3 converter, hindi na po kailangan dito guys, no. So yun, no, sana makatulong ako sa inyo guys, no, sa inyong pagda-download. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe, no, para sa channel natin, para may mga tutorial videos na naman tayo na ilabas dito sa channel na to. Okay? So guys, see ya!